Isang magandang gabi mga kaparing Jason. At punta kami namin dun sa sa may palengke. At bibili kami ng ulam, siguro luto na lang naman. Bakit yan? Si Ami, si Nambawan. Kasi magluluto pa, anong oras na kanya man? Mag-alas 7 na eh. Bili lang kami ng ulam na luto. Pero mura lang naman yung ano doon, yung ulam. May kanin naman na dito. Tara na. Siyempre, shoutout sa lahat. At shoutout kay nanay na dun sa ospital. Tinulungan natin doon. Tinulungan ng ating anonymous na sponsors. Palakas lang kayo, Nay. At sana gumaling na kaagad yung anak mo. Ano? Ma? Hindi pa nakabawi. Oo nga. Hirap bawiin nung ano. Uyat. Kagabi pag tapos namin kumain, kwento-kwentuhan, nakatulog na ako. Tapos anong oras na ako nakagising. Buti na lang bumili si Bayo. Alam naman ni Bayo kagabi na ano, siya na raw bahala magbumili ng almusal ni Ami. Kasi pumasok siya maaga, alas 6, gising na siya. Kasi alas 8 yung ano, pasok ni Bayo. Tapos kumain siya, buhay daw yung ilaw. Kahit buhay ilaw, tulog daw ako. Bagsak talaga ako. Ako naman, sobrang antok ko talaga. Kaso, may iinom. Yung kumain kahit papikit-pikit. Tinilit kumain. Ngayon, anong oras yung iinumin mo? Pag medyo makaroon, anytime, pwede yung kami mo. Magugas lang ako ng iyo. Tapos naman, kaninang pagkain namin tanghalian. Pwede na nga yung tanghalian kasi alauna na eh. Pag maya-maya, Kasi ako pagka... tulog ako. Ngayon, kagagising ko lang. Marami doon kasi tulog manok lang. Mahiga, tapos magigising ka. So, babantay talaga. Kasi yung nagbabital science every Inaantok pa ako. Dati simula 21 abot 26 doon dito. 6 na araw pala tayo doon ba? 6 na araw, ganun yung ano. Kaya nagpa-BP ko doon, taas ng dugo ko. Sabi ng doktor, siguro ano yan, sa puyat mo yan. Pero kayang-kaya. Pero kung ano, malakas lang. Nagpapaulan pa nga ako dun sa papaulan pa nga ako dun sa labas pag may bibilin. Kayang-kaya pa ng katawan. Yung iba nun, iniwan ko. Baka nag-ano ng rescue. Nagpapalit. Eh, wala namang, may mga trabaho naman sila. Malayo tayo sa Bicol. Talagang tiyagaan. Wala naman bill. Oo, walang bill. Kaya salamat talaga sa mga nagbigay sa amin. Basta lagi na lang, wala ako ibang masabi kundi salamat. Kasi yung pera namin talagang dala ay basta ay kumbaga lang, sakto-sakto lang. Napakalaking tulong nun. Kahit walang ginastos dun sa hospital ng din. Siyempre napalaban din sa na tayo sa pagkain. Tipid. Kasi may nagbigay sa atin. Tapos hindi naman tayo pa na-deliver. Oo. Yung rasyon nga, minsan pinagkakasya natin dalawa eh. Pagkain ng isang tao, pinagdadalawa natin. Yung nabili lang naman doon, kailangan kasi bumili talaga ng timba. Timba. Estero. Ano nga tubig mo? Yellow. Yun lang talaga. Yung tubig mo na pang ano sa ilo? Oo, yung district na tubig, iinom. Kahit papano, at least. Wala tayo din. Kung sa Bicol tayo,
Nag-hospital na ako. So, ang kagandahan doon sa PGH talaga. Diyan sa hospital na yan, kagandahan. Yung mga lalapitan, doon lang talaga. Hindi tulad sa probinsya, pupunta ka ng DSWD, sasakay ka pa. Pupunta ka pa kung saan-saan, sasakay ka pa. Diyan, pagbaba mo, dyan na talaga, nandun yung Xerox. Kapag Nandiyan na lahat. Pag during ino-opera ka, i-interview yung kasama mo. Oo, Kaso hindi ka nang interview, gawa nga nung kinahintay na ako doon sa labas. pinahintay na. Nandun yung mga social worker, nandun. Di na yung lalabas para mamasahe. Anong kagandahan dun? Grabe yung kaba. Yung inooperahan na. Sabi ko sa inyo talagang kasi nakakita na ako dati. Yun nga yung dating nakwento ko sa inyo na nung ako yung operahan na 10 kami dun sa 10 kami dun sa isang kwarto. Yung mga kasama ko, mga mabagsik, ako lang talaga dun sa 10 na yun. Ako lang yung nakahiga talaga. Ako yung malubang kalagayan, sila mga nagpipinto-pintuhan, pa sila sa akin na magpalakas daw ako. Yung nangyari, ako pa yung natira. Pagsalang nila sa operating room, pagsalang nila, paglabas nakakumot na. Nagkatakip na pati yung mukha. Nilabas sila yung kasi pag operahan, tubod-tubad ba yan? Tubod-tubad. Nakakumot lang yan. Labas yung ulo. Pagpasok ng pagbalik, wala na. Pati yung ulo nakatakip na. Patay na, hindi na nagising. Grabe yung ko. Pag inoperan, 2 beses na inoperan. Silip-silip po. Ba't di gumagalaw? Naku. Grabe yung kaba talaga kung May kasabay kasi yung ulo pati ako. Kaya nahirapan ako huminga ng nasa recovery. grabe yun. Kaya talaga wala na masabi. Mas buti na lang matibay tayo sa malakas tayo sa kanya. Naanong antok. Tara, Medyo antok. ano naman siya, antok lang. Okay na okay Tapos, ako. Antok lang talaga. oo. Yung ano ko. Okay, pero may kumikarot-karot kasi nililinisan ko Pero, naman siya. Ano lang. Mild lang. Kaya yung ano ko lang talaga yung ano ko talaga. Kaya tuloy-tuloy. Siyempre nandyan pa yung gamot. Kasi kung maglakad-lakad kami, bili kami ng ulam. Ha? Pero sa laba, ako naglalaba. Naglaba ako kanina. Yung mga damit namin nung nakarang pinadala namin kay Bayaw. Kapatid niya, nilaban ni Bayaw. Kaya gawa ko, padaligo namin. Mauna siya. Sunod ako para maglaba ako. Naglaba na ako kanina. Ha? Bili muna kami ng ulam. Nandito kami. Bilang tinapay. Ano yun mo? Alin? Alin? Tatlo. Hey, there was a drinking. 2 shots, let's pour it up. I know what you're thinking. But time won't comfort us. This life that we're living ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted. One more for us. There you go. Drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise.
Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break it. Hindi pa naluluto yung order namin. Kailangan kasi namin may sabaw. Dapat magluluto ako kaso hindi ko tansya yung super kilan ni Bayo. Baka baka wala ng laman, tapusin. Baka sarado na rin yung bilihan. Bukas magluluto ako para makatipid-tipid tayo sa budget. Timon-timon lang. Kailangan basta may sabaw, no? Hindi siya makanguya ng maayos. Luluto pa. Ganyan gusto naming negosyo ni Bayaw. Doon siya nagluluto, ako nagluluto rin. Kasi naghahanap kami ng pwesto na medyo maganda-ganda. Kung makahanap ng pwesto maganda-ganda, pwede. Tapos yung daanan ng tao. Oo. Yan mismo, nakikita mo magluluto. Pag in-order mo, lulutuin nila. Kaya yung pangalan ng nila, ayun, Puspaluto. Nilagang lechon, yung aming ulam. Bumili kami ng tinapay. Nilagang lechon. Let's go. Kailangan dito yung gasto. Yan. Kain muna kami. Dito ko mo, may sabaw. Kain muna. Ano nga yan? Lechong, nilagang lechon. Tanggalin mo muna to, oh. Tapos yung iharap mo dito. Nilagang lechon yung ulam namin. Kain muna po kami.
Ayan, tapos kaming kumain. Time check natin. 8:49. Tapos lang. Yan lang muna yung gawa natin dito. Habang nagpapagaling si Mrs. Sa sugat niya. Dito yung sugat niya. Ano mamaya? Ano? Balikan ka na naman ng cotton? Bukas na. Hindi na natin. Tapos, pag okay na, kasi matatagalan pa kami makabalik eh. Sa Ados, follow-up check-up. Siguro bago kami umalis, pag matanggal na muna yung ano, yung dito sa tenga niya, may bubunutin dyan eh, na cotton na sinalpak nila sa loob. Pag okay na yan, ano, pwede muna kami umuwi ng Bicol. At tapos kung may pag-uwi ng Bicol, pagmasdan ko muna to kung pwedeng iwanan, kasi di pa to pwedeng maglakas yung tenga nga, yung problema. Pero pag okay na, kung may gawa-gawa doon sa bahay, gawa tayo doon. Kung halimbawa mayroon pang gawa, kasi patapos na din nung kay Tricia eh. Pero kung halimbawa wala nang gawa doon sa pabahay project, kung wala nang scout na pabahay, nag-usap na kami nito ni Mrs. ay babalik ako dito sa Maynila kasi may mga follow-up check-up pa kami. Doon ako magtatrabaho doon sa pinagtatrabuhan ko, doon sa ano, paggawaan ng sasakyan. At okay naman doon, at libre lahat, libre tirahan, pagkain, tubig, wala namang gagastusan doon, di mamamasahe. May vlog pa tayo, tapos may ano pa, may sahod pa. Okay lang kung di halimbawa mahina yung views, hindi tayo makasahod sa pagbablog sa isang buwan, may sahod ako linggo-linggo, may pampadala ako sa kanila. Kaya mas okay na doon kung sakaling wala nang pabahay project, mas okay na doon na lang ang magtrabaho, kasi kailangan ko ng pagkakitaan. Kasi matagal pa, taon pa daw yan yung mga follow-up check-up na yan. Pero hindi na yung tulad ng dati raw yung buwan-buwan. Tingnan na lang natin kung totoo. Tabi. Tsaga-tsaga lang para kumayos na si Mrs. Tsaka pinagmamasdan ko lang sa ano, pinagmamasdan ko rin sa Pabaya Project. Nagmamasid-masid lang ako kung ano yung ano. Basta makita nyo na lang yan kung sakali. Tapos sa Ados, punta muna kami dun sa Cavite. Pagka-check up namin, kasi follow-up check up ni Mrs. sa Ados, pag galing namin dun sa PGH, punta kami dun sa Cavite. Yan. Tapos kung alimbawa kaya niya, o kaya mabantayan nung kapatid niya dun, nila ate niya, baka pumunta muna rin ako ng ano, ng San Pedro niyan, para makapagtrabaho ko, para kung umuwi kami ng Bicol, may pamasahe kami. Kasi nakakahiya na yung ano. Pero di naman kami nanghihingi sa sponsor, di naman kami talaga naghihingi, pero kusa silang nagbibigay sa amin. Pero nakakahiya na rin kasi siyempre kaya nga sila nagtatrabaho, at kailangan din nila ng ano, pera. Saka may mga pinaggagastusan din naman sila dun sa ibang bansa, at may mga pamilya din sila. Kaya kailangan ko rin magtrabaho, magsumikap, kasi mahirap yung ano, yung masanay tayo sa bigay. Yan. Pero hindi naman tayo ganyan. Pero maraming salamat talaga sa ano, mga nagbibigay, kahit di man kami umihingi, at nandyan yung suporta nyo. At shoutout sa pinsan niya, si Ate Francie, na nasa ibang bansa din. Nag-send sa akin sa Gcash ng ano, ng 1K nung palabas na kami. Yan. Pinsan yun ni Papa. Baga, tita ko. Tita mo na. Oo nga pala. Ano kasi, parang magkakaedad lang kasi, kaya hindi kami nasanay na tawag ng tita o mamay, ganyan. Kaya yung nakasanay ng ate, ganyan lang. Pero pinsan talaga siya ni Papa. Kaya maraming salamat, at ingat kayo dyan sa ibang bansa, lahat ng mga OFW. At kila mama, ingat kayo dyan sa ibang bansa, sa Biyanan, na nasa Hong Kong din. Ingat sa ibang bansa. At yun, muli, thank you, maraming salamat sa mga suporta nyo.
At sa mga nanonood sa vlog at sa mga di nag-skip na pagkalastas, mga silent viewers natin, thank you sa inyo lahat. Yan, shoutout kay Miss NYC. Yan, thank you. Ayan, bye-bye.